Okay. As of August 2 mga papi, sarado pa ang Bituka Manok. Kanina kasi umiinit eh. Talagang umusok. Hindi umiinit, talagang umusok. Nako. Paktay. What's up mga papi? Nasira ang audio ko rito sa part na to kaya voice over muna tayo. Eto, pabalik na tayo ng Manila. At kasalukuyan kong binababa ang challenging na kalsada na to. Grabe, hirap, promise. Kung ano yung hirap natin nung papunta rito, ganun pa rin ang hirap natin pa uwi mamaya. Ito na naman tayo mga papi sa kalsada. Alright. Uy! Uy! Naramdaman ko na agad ah. Ngalay. Hindi pa nakakalayo, ngalay na. Hirap mabasagan ng bearings dito mga papi. Kaya ingat tayo. Dito tayo sa ayoko dyan. Tayo. Shortcut. Nako. Paktay. Uy. Yun. Ito na mga papi, packet tayo. Kanina puro pababa, ngayon packet na. Bebelo lang ako, belo. Hindi, bebelo lang. Belo tayo kasi hindi pwedeng mababad sa mataas na RPM to si Click dahil nag-iinit yung CVT. Kaya kailangan rumekta agad ng akyatan. Kahit ngumangawa na yung RPM nya, hindi umaarangkada dahil masyadong matarik yung paakat. Click, kaya mo yan. Lakas ang ulan, no? Oo, masama ang panahon mga papi. Balikin naman tayo sa port mga papi. So dito tayo sa loob ng Roro. Hindi na tayo nakapag-video kasi malakas na ang ulan sa labas. Kaya dito na lang. At kakain muna kami ng kasama ko. Ayan. Tamang kain lang, okay na yan. Bye-bye.
Ayan na mga papi, kita na natin yung isla ng Bicol region. Ayan na, malapit na tayo. Nasa 2 hours na rin yung biyahe natin. Ayan yung isla. Ayan yung isla ng Masbate. Ayan. Ayan mga papi, malapit na tayo sa port. Kita ko na yung daungan ng Piodoran. So nakikita na rin yung mga bahay dito. Ayun, ayun yung pinaka-port. Ayun, tapos may poging nakadungaw. Kita nyo ba? Ayaw, di ma. Kulot ang buhok. Ayun, yun o. Sumilip yung pogi. Daong na tayo. Ang ginagawa na lang ng barko ay magmamaniobra para doon tayo mismo sa may daungan para makapag-unload ng mga sasakyan. Oo, ang dami, no? Oh, pwesto lang tayo sa gitna para makapag-unload ng mga sasakyan. Tapos din, lalabas na rin tayo maya-maya. Alright mga papi, lalabas na tayo. Lalabas na tayo ng port ay ng Roro. Alright, let's go. Goodbye Masbate. Hello Bicol region. Alright, inspection muna. Bibigyan natin yung kulibro na ticket kasi yun yung galing doon sa kabilang port na katunayan na nagano tayo. Ayan. Ayun, nagbayad. So narinig nyo siguro yung nasa likod ko kanina na wala din yung kulibro niya. So wala naman daw kasi yun. Magbabayad na lang daw siya ulit bago siya lumabas. So ayun, kung sakaling mawala nyo man, wala kang problema. Para lang may idea kayo. So ang oras natin ngayon is ano na, 5:53 ng hapon, paggabi na. So ang biyahe natin dun sa mula sa Masbate hanggang dito sa pagtawid ng Piodoran is nilabot tayo ng 3.5 hours. Tapos ngayon naman, by land, papunta ng Sipokot, isaabutin tayo ng 5 hours. At ayun na nga, gabi na. So sana maging maayos ang aming biyahe pabalik at di kami bagsakan ng malakas na ulan. Alright. So alright mga papi, dito kami sa Pulonggi Albay. So nagpahiga kami dito sa gas station, tapos nagpagas na rin siya. Ako full tank pa naman dahil bago kami umalis sa Piodoran ay sa Masbate, nagpa full tank na ako. So siya kailangan na magdagdag kasi maliit yung tangke niya. Tapos nagkaroon ng konting aberya dahil wala siyang headlight. Ayan, hindi umiilaw yung headlight niya. Kailangan natin siyang alalayan para at least makita yung daan kahit papaano. Okay, good, tara. Alright mga papi, ready na kami ulit sa biyahe kasi bago pa bagsakan kami ng malakas na ulan, nalalarga na kami. Kahit wala siyang ilaw, kita nyo ba, walang liwanag yung headlight niya. Oh. So dahan-dahan lang kami, tapos alalayan ko siya ng ilaw sa likod. Mahirap na, baka madisgrasya. Grabe, napakadilim, tapos napakalubak. Dilim mo, gravity, daming palaki. Nasagasaan ko na yung isa eh. Napakadilim mo. Inaantay ko lang na may lumabas na aswang dito eh, para may content tayo na maganda-ganda, para naman may thrill yung biyahe natin itong gabi. Kasi puro dilim lang yung nakikita nyo eh. Kung may lumabas na aswang dito, edi ayos, magkakaroon tayo ng thrill sa video natin. Kahit white lady na lang siguro, pwede na. Para naman makilala natin kung saan nakatira, diba? What? Wala, yun, dilim talaga oh. Gravity. Ito yung kasama ko, walang ilaw, kaya kailangan natin siyang alalayan. Kasi
Sobrang dilim, wala ka talaga makita. Tapos may mga part na sira yung kalsada, may mga part na lubog, hindi pantay yung semento. Alright, good morning, good morning, good morning. Good morning mga papi. So, andito na kami ngayon sa Sipokot. Paakit na kami ng Andaya Highway. Andito na tayo sa part ng Ragay. Nakalabas na tayo ng Sipokot. Okay, truck gaming na naman tayo mga papi. Daming truck ngayong umaga. Ingat-ingat tayo sa pag-overtake. Baka makachempo tayo ng hindi maganda na kasalubong. Yun. Tenen. Nice. Alright mga papi, andito kami sa may Tabogon. Magpapahinga muna kami. Kakain muna kami lugaw kasi wala pa kaming almusal mula kanina. Mahirap naman lipasan ng gutom kaya kain muna tayo. Alright. Pabili po. Lugaw na may itlog. Ilan po? Dalawa. Oo. May barya ba kayo sa ano? Sa 20? Ano? Hindi ka makapagsalita. Hindi, 7,000. Yan lang, dalawang ano. Oo, dalawa lang. Bigay ko na lang mamaya. Oo. Ikaw nagluto niyan? Oo, masarap pa. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Sa itlog. Sabi sa inyo magulo ka usap yan eh. Naguluhan ka na. Okay. Thank you. Alright, lugaw time. Lugaw time muna tayo. Alright mga papi, after namin kumain sa Tabogon ng lugaw, andito na kami ngayon sa gateway to Bicolandia. Alright, kita nyo yan. Ito yung malaking arko dito sa pagpasok ng Bicol. So sa mga pupunta nga pala ng Bicol at dadaan sa Bitokang Manok, sarado pa rin hanggang ngayon ang Bitokang Manok dahil ginagawa po yung kahabaan ng kalsada. Dahil nung mga raang buwan sira-sira na po yun. So ngayon ginagawa na po nila, nire-renovate na po nila yung kalsada para maging maayos po yung daloy ng mga sasakyan paakyat at pababa dito sa Bitokang Manok. So time check natin, andito na kami sa Bitokang Manok. Last 10 na ng umaga. So dito na ulit kami kakain at magkakape dahil nakaramdam na ako ng antok. Okay. As of August 2 mga papi, sarado pa ang Bitokang Manok kaya di kayo makakadaan. So dito kayo ikot sa baba. Tsaka muna tayo kasi ginagawa naman na yung kalsada mga ilang buwan yan, tapos na siguro yan. Okay. Pwede pa rin naman kayo kumain dito kahit may harang ayun So ito yung signage na Bitokang Manok. Ayan. So ito mga papi, andito na kami sa may Louisiana. At meron kami natapatan na libing. So pila muna kami dito.
Hindi kami makasingit. Ayun o. Sumalangit na po. Gusto mo nang manahimik, ha? So alright mga papi, time check natin is alas 11 na ng tanghali. So andito kami sa may Louisiana, yung part na maraming nagbibinta ng puto bongbong at bibingka. Susubukan na kasama ko para matikman niya naman yung special na puto at bibingka. Alright. Alright, solve na solve yung bibingka ni ate. Sarap. Salamat eh. Ito, balik na kami ulit sa biyahe. Dahil medyo nagising na idugo ko kanina, antok na rin ako eh. Ganda ng view mga papi, oo. Ha? Oo ha? Kita mo yan? Kita nyo ba yan? What a view. Alright. Wow naman! Wow! Bangking muna konti papi. Alright mga papi, paakit na kami ng Pililla Rizal. At ang oras natin ngayon is 1:30 na ng hapon. At on the way na nga kami sa Antipolo. Alright. Nandito na kami sa Antipolo. At ang oras natin ay 2:45 ng hapon. Pero bago ang lahat, kung naligaw ka lang o napadpad ka lang sa aking channel, huwag mo naman kalimutan mag-hit ng share, like, and subscribe.